Okay, so dahil nasa contour na rin naman tayo, hmm? isama ko na to, Vice Cosmetics na Aura Contour in For Sure. Ayan. Magkaiba sila ng kulay, di ba? Kaya hindi ko pa masabi na gusto ko yung contour na Pop Studio. But, I will let you guys know soon. Pero ito yung favorite kong pang bronze, pang contour ng aking face kasi perfect lang siya kahit ganyan, medyo warm, namimit niya pa rin yung shadow, namimit niya pa rin yung gusto kong matakpan na shape, and etc. But, I really like it. For highlight, okay, I have their device cosmetics, Aura Glow in Splendid. Wala akong highlighter sa face ko, oily lang yan. <laughs> This is in the shade Splendid. I really, really love how shining it is nakita nyo naman sa mga makeup tutorials ko yung shade niya and yeah i it, it, again it really suits my skin tone yun lang yun for short sure. yes at last we are on the lips okay um marami to so hindi ko na siya i-swatch lahat naman na to is na-review ko simulan natin again the links are down below so please check them out. Start tayo sa lip liner. This is from Detail Makeover in the shade Ellie or Eli, hindi ko sure pero this is a brownish brownish color. Just swatch ko na nga, girl. Sha. Ayan. Um for me, ito yung perfect na lip liner for, for my lips kasi medyo dark yung lips ko but may pagka pink pa rin siya ng konti. So, perfect. Kaya gustong gusto ko to and ang nude niyang tingnan sa akin. Nude, but not to the point na nagmumuka akong patay sa kanya. Okay, for cheek tints. Okay, cheek tints muna tayo na nasa roll-on. I have here two shades from Serenic Big Shoe in the shade Plum and Wine. They are my favorite violet. Tama ba ako? Yeah, violet na lip tint kasi pareho silang alam mo yung nasa same range of color yung isa plum yung isa wine but kapag gusto ko lang ng medyo fresh na look I go for plum pero kung gusto kong medyo maging matapang yung register ng mukha ko sa ibang tao I go for wine kasi si wine is darker than plum but both of it gustong gusto ko Okay, next tint naman is from Phenomenal by Tin. Ayan. Yes, silang dalawa favorite ko, di ba? Um, though kaka-upload ko lang ng video na yon and hindi pa ako nakakagawa ng review update, pero sabi ko sa video, medyo hindi ko gusto yung formula niya and yung shade, but as the time goes by, medyo nagagandahan na ako sa shade nito. Ito yung kanilang powdery matte lip stain in the shade Honey. Ang ganda. Nakaka-fresh. Nakaka-lift ng mood. Alam mo yun? Parang kapag suot-suot ko siya, para kung, parang ang fresh-fresh kong tignan. Alam mo yun? Pumuputi yung mukha ko. Um, basta nakaka-fresh yung shade niya as in. Ganon. <laughs> maganda, maganda to. Um, 150, yes. A little bit pricey for um at tint pero the quality and the looks 'di ba? Pa na. din. Ito naman yung kanilang phenomenal by tint na lip and cheek tint in the shade candal. Gusto ko yung shade niya kasi it's maroon pero may hint of wine. Parang ganun. Basta something like that kasi hindi ko ma-explain. So swatch natin. Ayun oh, no, 'di ba? Parang dark red terracotta, parang ganun. More of brownish, brownish red. Ayan. See? Diba? Brick. Diba? Ang ganda. Kaya favorite ko to. Pero isang beses, dalawa. Dalawang beses ko lang siya na-try sa Cheeks. Pero wala pa rin tatalo kay Chia. And hindi rin siya masyadong nagsisettle sa lips ko. Well, actually, kapag gumawa naman ako ng review update about those products, about Phenomenal by Tin, malalaman niyo kung ano yung pros and cons. Okay, so dito na tayo sa may mga doe foot applicator. Unahin ko muna yung magkaka-brand, pero yung dalawang product kasi dito is a sample, pero ipapakita ko na lang dyan yung totoong itsura ng product. So, this is from Chris Cosmetics, my, one of my fave na brand. And of course, one of my fave then na nire-resell ko sunod sa SGJ. So, this is their um, Magic Lip Gel Tint. And ito naman yung kanilang Classic Gel Tint. So, ayan yung mga itsura. And yung meron ako sa Magic Matte Lip Gel, kung tama ako ng pangalan. Pero something ganon, is Gaiden. Siya yung suot ko, and sobrang favorite ko to, as in, look how pretty it is! Ang lakas din niya rin maka-fresh. Ito naman yung kanilang classic gel tint. Uh, ang shade na meron ako is classy. Sobrang ganda rin ito. As in, sabi ko hindi ako mag-swatch, pero hindi ko kasi siya mapaliwanag. Pero yan. Tatabi natin siya kay Phenomenal. See? They have almost the same, pero ito kasi is more of brown. Ito kasi meron reddish tone ng konti. Ito, brown. Na may pagka-red. Pero, mas lamang yung brown niya. Murang-mura lang to guys. Ito, 70. Ito naman, 80 pesos. Siyempre, yung maayos na itsura, ha? Again, sample lang kasi ito. Okay, so since nasa Chris Cosmetics na tayo, tuloy-tuloy na natin to besh. Ito naman po ay Chris Cosmetics na lip Gloss. Magic Color Changing. Ayan. Favorite ko rin to kapag alam ko na pagod na yung labi ko from all of these tints na araw-araw ong -araw ginagamit, oras-oras kong ginagamit. Dito tayo. Um, every time na ginagamit ko siya, namomoisturize na talaga yung labi ko and napapahinga talaga ng mabuting labi ko. Kanina, before ako maglagay ng Gaiden, ito yung gamit ko. Um, kasi kahapon nabalatan ko yung lab. Pasensya na. Kahapon nabalatan ko yung labi ko and meaning infected siya. Ayoko siyang gamitan ng kahit na ano. Pero kasi kanina may klase kami. So sabi ko kailangan magmukha kong presentable. Since color changing siya. Mm. Mm. Siya yung ginamit ko. And gayon ayan, ito yung sugat. Wala na. Soft na ba? Diba? So ganun siya ka moisturizing. So for me, kung ganun din 'yung napapansin niyo sa labi niyo na parang medyo nagda-dry na siya, nagiging chap lips, pahina niyo 'yan. Gamitan niyo ng lip gloss. But I will recommend this. Pink yung magiging color niya. So, dito ko siya ilalagay. Balikan natin mamaya. Ayan, no? Mamaya balikan natin yan. 95 pesos only. San ka pa, be? Dito ka na, Chris ko. Okay. Um, SGJ ulit tayo. Balik tayong SGJ. Meron akong dalawang favorite sa kanila na Miraculous HD Tint pareho. But, magkaibang shade. Um, Saturday and Wednesday. I really, really love the formula of this. Kaya ko sila sinama dito. Pero, in terms of shade, mas gusto ko si Saturday compare kay um, compare dito kay Wednesday. Kasi si Saturday more of red, dark red. Si Wednesday kasi is parang orangey red. So, mas gusto ko si dark red compare kay orangey red. But then again, the formula is, alam mo yun, hindi siya tulad ng ibang HD tint. Hindi siya sa moisturizing, pero yes, it does emphasize your lips, your lines ng lips pero hindi siya masagwatig nan and for me yun yung inahanap ko eh yung hindi na nagmumukhang masagwatig nan yung labi ko so this is a good purchase 79 pesos lang to of course the rouge packet so pakita ko lang ito na yung naging itsura ni Chris Cosmetics na lip glass Ayan. Nakikita nyo may pagka of pink na siya. Plus, of course, yung kulay pa ng labi nyo. So, it makes more natural for me, ha? For me. Ipapakita ko sa inyo siguro sa vlog. Or maybe mag insert na lang ako ng photo dito kung meron akong matake. Nasuot-suot ko to. Ang ganda kasi talaga. No? Ayan. Okay, so punta na tayo sa lipsticks. Anim na lipsticks. Tatlong bullet and tatlong um, liquid lipstick. Okay, for my lipstick, two from Caroline and one from Everbelena. Toast of New York, of course, the OG. <laughs> um, favorite ko talaga to, as in, kapag okay na ang lahat, pwede nang i-show off yung mga, yung, yung lip product. Definitely, sotin ko ulit One of my favorites. Okay, ito naman sa care line, I have, of course, one of the OGs. Then, <laughs> um, yung norm core ko and yung gotta go. As in, appreciate ko yung color ni gotta go. Bagay pala siya sa akin, besh. Pero, dahil medyo sanay na ako sa tint. Sabi ko, di ba, before, parang hindi ako matint. Pero dahil sanay na ako sa mga pinakita ko sa inyo kanina, parang pang-film ko na lang sila. Parang ganon. Oh my God! Hindi ko lubos maisip na darating tayo sa puntong tatatlo na lang po. Okay. Bullet lipstick from Fashion 21 and Maybelline. Fashion 21, ito rin one of the OGs dito sa aking collection. Um, Rosette, hindi ko sure kung available pa to, pero hindi ko na siya ginagamit. Though ginagamit ko pang mix sa iba kong lipstick, pero hindi na ganun kasi I mean, hindi na kasi konti na lang siya. And kapag naubos to, hindi ko siya itatapon. Dito lang siya. Kasi first lipstick ko na maayos to. Last two lipsticks is from Maybelline. Uh, until now, hindi ko pa rin alam kung saang range sila ng Maybelline. But this is mob for me. Tama ba ko? Yeah, this is mob for me. And nude nuance. I'm gonna swatch it for you guys para makita ninyo. Yan. that is nude nuance. Alam niyo talaga kung ano mga favorite ko. Ganyan, ah, brown, reddish brown, terracotta, orangey brown. Basta may brown. And mauve for me. Mauve siya. Pink, pero may konting hint of brown. Ang nagustuhan ko dito sa Maybelline, hindi siya drying. Lalo na to kasi ito matte. Ito kasi medyo, ayan, glossy. Ito matte. Hindi ito drying. Hindi niya na-emphasize yung line sa labi ko. Kahit pa full or blotted, wala talaga. It keeps my lips moisturized. Finally, we're done. As in, sobrang habal na itong video. Pero I, I will try my best na paiksiin siya as much as I can. Pero yes, all of this is my favorite. Ito yung humuo ng 2020 ko. And sila yung lagi nyo nakikita sa films. Sila yung lagi nyo nakikita sa mga vlogs. And sana dumami pa sila. So, kapag sa 2021, sobrang dami na nila. Maybe hahatiin na natin yung video part 1 and part 2 para hindi kayo gaano maboring. Thank you so much guys for watching my best love 2020. I will put, I think I create a playlist tungkol sa aking best love products. And so, isa pa lang naman, pwede nyo siyang panoorin. I-leave ko na lang yung link sa description box. Lahat ng information nasa description box. So, thank you guys for watching this video. I hope nagustuhan ninyo, please like kung nabitan ninyo para meron pa tayo sa na taon. Follow me on my social media accounts kung hindi ka pa nakaka-follow. Subscribe, like, share, comment on this video. And see you guys on my next one. Bye!